What's up mga igan? Magandang araw sa ating lahat. Halina't samahan nyo kaming maghatid ng kaunting tulong sa mga residente ng lungsod ng Dagupan na nasunugan. Wala sa Rise to Shine. Maraming salamat sa ginawa nyong parapel para sa Lagalag Muto. Maraming salamat ulit. Rise to Shine. So ayan, punta na tayo. Salukuyan tayong bumibiyahe papuntang assembly area. Nagkikulab pala ang grupo natin sa URC at saka sa Moto Classic saka NUCP Pangasinan. So tara na, intayon. Dito na tayo sa assembly area. Bali, ito yung mga kasama natin mga riders. Saan nyo ang mga riders handang tumulong? Kahit paunti-unti pag naipon, marami yan. Yan ang puso ng mga riders handang tumulong mga igan. So ayan, magre-ready na para papunta na ng evacuation center. So tara na mga igan. Ayan, papunta na lahat. Mga riders na kasama natin sa araw na to. Actually, maraming mga grupo rin ang mga pumupunta sa mga evacuation center na handang tumulong, magbigay ng mga pagkain, dilata, at kung ano pa man na may tulong. So ayan mga igan, nakarating na tayo sa unang evacuation center saan nagbagsak tayo ng mga ilang pagkain para sa mga naka-evacuate dyan sa area na yan. So ayan yung mga naibigay nating tulong sa mga evacuees. Bali, 7 kasing evacuation center yan, kaya hinati-hati na natin kung saan, kung kakaunti sila, hindi hinati na lang. Kung sa maraming evacuation center naman, mas marami din yung naibibigay. So ayan, picture muna yung mga officers at mga representative ng mga clubs na dumalo. Ayan, papunta na tayo sa pangalawang evacuation center mga igan. Medyo magkakalapit lang naman to, pero hati-hati yung mga evacuation. Hati-hati natin yung bibigay natin para lahat makatikim sa ibibigay natin. So ito, papasok na tayo sa may pangalawang evacuation na ating pupuntahan. Evacuation ng mga nasunugan. Na may Jesus, our shining glory minister.
Dagupan. Dagupan chapter. Bali dito po sila. Nay, pwedeng magtanong, mga ilang pamilya po yung nandito? Kahit kasi ito. Saan po sila natutulog? Ay, bali dito po sila natutulog. Ito po sila nakatira. Hindi ko kong tignan po. Sige lang ho, sisilitin nyo. Bali yan po yung nagtutulugan nila. But, bali plywood pala yung ginagamit nila na higaan. Yan po. Para hindi sila maano kasi lupa yung yan. Yan. Kawawa din sila. Bali 5 pamilya yung mga nandito. Yan po. Ibigay na yung mga kasamahan natin. Yung mga grupo. Nice. So ayan, may mga nauna din mga riders na nagbigay ng tulong sa ibang Bali, pangatlo na tong pupuntahan natin na lugar, mga igan. Doon sa loob, Jem. Pwede nang umauna ako doon. Okay. Mauna na ako doon, Jem, para mabidyohan. Bali, ito daw yung nakamaraming evacuate, pero maliit yung space. So, ayan mga igan. Dito. Nung saan po yung evacuation? Ito po. Sige po. Salamat po. Opo. Aha. Bali, ito pala yung evacuation ating pupuntahan. Victoria Di Sarate Elementary School, yung pangatlong evacuation natin pupuntahan. Tingnan natin babagsak yung bibigay natin na bigas. Ayan pala, may nag-feeding program din dito. Ito mga ilan. Ito po yung evacuation na pangatlo. Yan po. Ma'am, pwede pong magtanong. Mga ilang pamilya po yung nandito, ma'am? Family? Individual. Pero mga family, mga apa. Okay po, ma'am. Okay po, ma'am. Pwede po ito, ma'am. Nakarepack na to. Bigas. Sige po, ma'am. So, ayun, mga igan. Ayan, sila kuya. Back quiz dun kayo.
Janitor, akala ko evacuation kayo. Mga ilang araw na sila dito. Nagdadalawa na. Ang hirap yung masunugan. Mas mabuti na yung manakawan kaysa masunugan. Ito ngayon sila sa may eskwelahan nakatira. Bali 49 families yung mga nandito. Pangatlong evacuation na itong napuntahan natin. May 4 pa na pupuntahan. Ito daw yung pinakamarami sa lahat. Ayun, Victoria Cesarate Elementary School. Yan po sila. So ayan mga igan, ito na tayo. Bibigay na natin. Kasi marami pa kaming pupuntahan. Ayun. Yan. Ayan, yung binigay ng New City Waliandang. Bali, papunta na tayo sa pang-4 na evacuation center. Ewan ko kung saan banda, mga igan. Bali, kakanan tayo dito sa may University of Pangasinan. Ito, Yupang. Bali, dito yata yung evacuation center. Ayan. University of Pangasinan. Isang malaking universidad din dito sa lungsod ng Dagupan. Ayan, maigan. Bali, ito yung pang-4 na evacuation center na ating pupuntahan. Tama natin. Abante. So ayan mga igan, tapos na tayong mamigay ng mga relief goods sa mga nasunugang aksidente. Pauwi na tayo. Pasensya na, hindi ko na kinunan lahat ng video yung mga pinuntahan natin kasi malulubat na yung gamit nating camera. Kaya hanggang sa muli, dito ko na tatapusin ang ating video. Salute nga pala sa lahat ng mga kagulong natin na tumulong. God bless sa ating lahat.